today, papakita namin sa inyo kung paano ginagamit yung mga products ng N-World, kung para saan siya, at kung paano siya i-apply. So, una, before po kayo mag-apply ng products, make sure na malinis po yung hands nyo. So, pwede po kayo maghugas ng kamay or mag-alcohol. So, we have 4 lines of products po. We have Enlighten, we have Enhance, we have N-Body, and we have Enchant. So, Enlighten po, yun yung skincare products natin. Yun po yung itatry natin ngayon. And some of the Enchant products. Okay? So, mag-start po tayo with O2 Bubble Cleanser. So, by the way, lahat po ng products natin FDA approved. Lahat po sila halal certified. And mostly botanical po yung ingredients nila. Kaya safe po siya gamitin. Okay? So, we'll start po with O2 Bubble Cleanser. So, O2 Bubble Cleanser, ito po is deep cleanser. Okay, so gagamitin po siya. Sa half face po, 1 pump. 1 full pump. Tapos apply po siya sa face, upward po. Pwede pong upward, outward, or upward circular motion po. So hanggang hindi pa po siya bumubula, pwede nyo po siyang balik-balikan. Pero once na nag-bubbles na po yung product, okay, hindi na po siya pwedeng galawin kasi nag-start na po yung oxidation process niya. Half and another 1 full pump sa kabila. So make sure na pag nag-apply kayo, covered yung buong face. Kasi lahat ng buong face po is may bula. Okay? Itong product po na to, meron po siyang oxygen therapy. Okay? So, bigyan ko lang po kayo ng idea sa mga facial po, sa mga spa. Ang halaga po ng oxygen therapy per session is nasa 1,500. Pero ito po, nasa bundle na po siya. At magagamit nyo na po siya ng ilang beses. So, ito po, natutulungan niya po na ma-hydrate po yung skin natin. So, leave it for 1 minute po. Then, after 1 minute, tsaka po natin tatanggalin yung bubbles. So, tanungin natin yung clients natin kung anong feeling ng O2 Bubble sa kanila. Anong feeling? Mali, parang may pumuputok sa face. Yan. So, ibig sabihin po, nag-start na yung oxidation process niya. Pumapasok na siya sa loob ng pores, inaangat niya na po yung dirt. So, after 1 minute po, tatanggalin na natin yung bubbles. Tip lang po, every time po na mag-a-apply tayo ng any product po sa face, dapat po upward motion para hindi siya nagsasag. So, bakit kailangan tanggalin yung bubbles? Kasi nandito po yung dirt. Okay? So, para hindi po pumasok ulit yung dirt sa loob ng face natin o sa loob ng pores natin, kailangan i-remove. Pag na-remove nyo na po yung bubbles, i-massage po natin pataas yung face. Para naman po ma-absorb yung moisture, natitirang moisture ng O2 Bubble Cleanser po natin. Then after po i-massage, rinse na po natin siya. Okay, so rinse na po. Sir? So mamaya po makikita natin kung anong naging effect sa kanila ng O2 Bubble Cleanser. So, habang nagbabanlaw sila with O2 Bubble Cleanser, pwede po muna, pa-explain ko po muna sa inyo yung soaps po natin. Meron tayong Kojic soap po. Ito po for oily skin. Ayan. Ito po, best po siya sa mga taong may pimples. Tapos 3-in-1 product na rin po siya. Meron siyang Kojic, papaya, and glutathione. Kaya nakaka-lighten din po siya ng skin po natin. So, we have premium soap. Ito naman for dry skin. Dry or normal skin. So, ginagawa niya po is binabanat niya po yung face. So, para rin siyang anti-aging. So, meron siyang aloe vera to moisture the skin. Okay? So, yun po. By the way, we have 4 steps po sa ating skincare regimen. So, first po is yung moisture. First is cleanse. Second is tone. Third is moisturize. Then fourth is protect. So, yung ginawa po natin kanina sa kanila is cleanse. Okay? So,
once na mag-cleanse po kayo, unahin niyo po muna, banlawan po yung face niyo with soap. Then you apply O2 bubble cleanser. Yan. So, antayin po natin bumalik. Nice po na. Kung mapapansin niyo po, yung face po ni Sir, naglighten na po siya agad. With O2 bubble cleanser pa lang po. Tsaka meron po siyang glowing effect. So, yan. Ang smooth po sa skin, yan po yung effect ng O2 bubble cleanser po. And then next, we have facial cleanser. Ito namang facial cleanser, siya yung pinaka-toner. So, bakit facial cleanser yung tinawag sa kanya? Kasi hindi po accepted sa international market yung tawag na toner. Kaya po siya tinawag na facial cleanser. So, ito po, para po siyang eskinol or kaya maxipil, pero mild lang po siya. Hindi po siya nagbabalat. May glutathione din po to help lighten the face po, or the skin. Okay. Application niya po, same lang din with O2 bubble cleanser, upward motion po. Okay, gently lang po yung paglalagay po natin or pag-apply natin ng facial cleanser. Ito po, nakakatulong din po siyang maka-lessen ng blackheads, whiteheads po natin at ma-refine po yung pores. Upward motion pa rin po and gentle lang po yung pag-apply. So, that's Enlighten Facial Cleanser. So, next, i-apply natin is Enchant Gold Mask. So, itong gold mask po, may kasama siyang brush. Ayan. Nakasama na po siya dun sa box na binili niyo po. Ito, nakakatulong po siya maging glowing po yung skin. Nagkakaroon po siya ng radiant effect. Nagkakaroon po ng mas healthy skin po sa face. Okay, application po niya sa neck po, pataas. Ayan. Si Enchant Gold Mask po, hindi siya kinakailangan sobrang nipis, hindi rin kinakailangan sobrang kapal. Kasi pag sobrang nipis, mahihirapan po tayo mag-peel. Kapag makapal naman po, mahihirapan siyang matuyo. siyang 24 karat gold and diamond powder. So, hini-help niyang gumanda yung skin natin, maging ma-hydrate yung skin natin, and it helps improve the skin elasticity. Ayan. So, habang pinapatuyo natin yung gold mask, pwede muna natin apply yung for the body, which is body cream. Ito siya. So, body cream, ito is para siyang lotion. Ayan. Kung napapansin nyo, para siyang whipped cream, na pag in-apply nyo po sa face, ay sa body,
Meron po siyang instant lightening effect. Kukuha lang po tayo ng konti. Ayan. Best po ito gamitin pag after po maligo. Pero make sure po na yung body po natin is tuyo na. SPF 20 rin po yung body cream natin. Siya po, hindi po siya malagkit. Mabango po yung amoy niya. Very classy. Hindi po siya yung katulad ng ibang lotion na pag po pinagpawisan po kayo, nawawala, naaalas, namuulas. Siya po hindi. Ina-absorb po kasi siya ng skin. So, in 2 to 3 weeks po of continuous usage, magiging ganyan na po talaga yung skin. Okay, so yan po yung effect ng body cream. Hindi siya makita. Ayan. So, kung mapapansin nyo po, instant po, nag-lighten po yung arms po nila. So, yan po yung effect ng body cream. And at the same time po, kung mapapansin nyo, very moisturized po at smooth po yung skin natin pag ginamitan natin ng Enlighten Body Cream. And so next, we have Enlighten Underarm Cream. So ito naman, best siya, it helps lighten dark underarms and chicken skin. Okay, so ito, best siya gamitin sa mga mommies na bagong panganak, even yung mga ladies na nagpa-pluck, ayan, o kaya nag-aahit ng hair sa underarm. So ito, hindi siya kapalit ng underarm, ay ng deodorant. Okay? So siya, pang-lighten lang talaga siya ng underarm. So sa morning, pwede pa rin kayo mag-deodorant. Pero ako, I suggest, huwag yung roll-on. Kasi yung roll-on may direct contact sa underarm. So pwede nyo pong gamitan ng deo lotion or deo spray. Then sa gabi po, apply po kayo ng Enlighten Underarm. Ayan. So apply po natin dito sa part na to. Kasi ito po para po siyang underarm. So, eto. Apply lang po natin ng konti. Then po, pag ginamit niyo po siya sa gabi, hindi kinakailangan kalat na kalat po yung underarm cream. So, hayaan niyo lang po siya. Kailangan maputi pa rin po siya. Ayan po, kung nakikita niyo po. Ayan, maputi pa rin po siya. Then, hayaan niyo lang po siyang matuyo. Then, kinabukasan po, makikita niyo po may changes na po agad sa underarm cream. Ayan. Hindi rin po siya malagkit po pag ginamit niyo po siya. Okay, so makakatulog po kayo ng mahimbing, ng komportable, kasi hindi po kayo wala pong feeling na malagkit. Yun po yung underarm. Okay, so punasan natin siya. Next, habang pinapatuyo pa, hindi pa tuyo yung gold mask, pwede natin i-try yung Enchant Lip Cream. Okay? So itong lip cream naman, best siya sa mga tao na nag-darken na yung lips nila. Okay, may discoloration ng lips. Sino yung mga tao na yun? Yung mga naninigarilyo. Yan, di ba? Pag naninigarilyo, nagda-dark yung lips. So, best siya doon. Aside from that, yung mga nag-work everyday, gumagamit ng lipstick. So, siya, hindi siya lip gloss, hindi rin siya lipstick. So, binabalik niya yung natural moisture ng lips natin. Okay, so, try natin. Ito, for the sake of demo, gagamitan natin ng cotton buds. Pero kung personal use mo siya, kung gagamitin mo siya sa sarili mo, pwede na siyang direct sa lips mo. Okay, pwede na siyang direct gamitin. Pero again, for the sake of demo, gagamitan natin ng cotton buds. Ayan. So, apply lang siya sa lips po natin. So, ang color niya po, sa una is color white. So, wait po kayo ng mga 3 minutes, 2 to 3 minutes, makikita niyo po nag-pink na. Okay, agad yung lips po ninyo. Tinutulungan niya po maging moisturize ulit yung lips. Even yung mga dry lips, yung may mga chapped lips, so, tinutulungan niya rin po malesen. Binabalik niyo yung moisture. Okay, so, so, while waiting sa gold mask na maging nakatuyo, explain ko na lang muna sa inyo yung enhanced products natin. Okay, so,
we have enhanced memo grow. Ito for children 1 to 12 years old. So from the name itself, for memory and for growth siya. Meron din siyang lutein for eyesight. Okay, so sobrang daming vitamins na makukuha with enhanced memo grow. So ito po, pinaka-benefit niya, hindi ka na mahihirapang maghanap ng maraming vitamins sa market para sa baby mo. Kasi isa na lang yung bibili mo, andito na lang. Okay? And then we have enhanced CoQ10. Ito namang enhanced CoQ10 para siya sa mga tao na may high blood, hypertension, or even wala pa. Ito kasi hindi siya gamot, for prevention siya. Okay? So, kung merong history sa family niyo na may high blood, may hypertension, may hindi regular yung blood flow, hindi siya normal, so pwede niyo po itong gamitin to prevent yung mga mas malalabang sakit. Okay, so, that's enhanced CoQ10. So, next naman is L-glutathione with collagen and vitamin E. Itong product na to, nakakatulong siya mag-boost yung immune system natin. Aside from that, kaya siya L-glutathione kasi ito yung reduced glutathione. Ibig sabihin siya yung pinakamagandang glutathione sa market. Plus, meron siyang collagen and vitamin E. Sa labas kasi, bibilin mo siya separate yung glutathione, separate yung collagen. Ito magkasama na siya. Aside from that, pagkain kasi ito ng liver. Okay, so, side effect na lang yung puputi po tayo. Yun po talaga yung main goal ng glutathione. Pagkain siya ng liver. Okay, so kung umiinom po kayo, naninigarilyo, best po, gamitan niyo po ng enhanced glutathione. Okay, so, after 20 minutes, ready na yung ating gold mask tanggalin. By the way, bigyan ko kayo ng konting tip. Pag nag-apply kayo ng gold mask, bawal ngumiti, bawal tumawa, wag muna kayo ngumiti kasi magkakaroon ng lines. So, magka-create siya ng line. So, dapat poker face lang po. So, let's remove the gold mask. Okay, starting with the neck, kung saan yung unang in-apply. So, slowly lang po, gently. Dahan-dahan lang po. Dahan-dahan lang po pag-alis ng gold mask. Ayan. Napasad ka na. Hirap umuwi. Ayan o, kung titignan nyo o, half of the gold mask natanggal na. Grabe, tignan nyo parang lumiit yung pores niya. Nag-pink, nag-blooming, naging radiant looking yung skin niya. Naging mas firm. Ayan. Sobrang ganda. Ayan, tanggalin natin po. So once na nagtanggal kayo ng gold mask, hindi siya pataas, pangilid. So start ka dun kung saan ka unang naglagay. Then, ayan. Sa case ko, nauna kasi ako naglagay dito sa kanan, so pakaliwa. Ayan. Dahan-dahan lang. Ito na po yung natanggal na gold mask. So, buong-buo po siya. Ayan. By the way, gold mask, ginagamit siya 2 to 3 times a week. Okay, so, hindi siya kinakailangan everyday gamitin. So, for the sake of demo, kaya lang natin siya ginawa bago maglagay ng skin regimen like eye gel, cloud cream, and CC cushion. Pero ito, ang pinaka-best siya gamitin na essentials para hindi nila sa inyo sa gabi. Okay, before kayo matulog, before kayo magpahinga. Ayan. So, ito na po yung pinagtanggalan natin na
gold mask. Tingnan nyo naman po yung effect. Ayan, sa kanila, di ba po? So, visible po yung pagka-pink, pagka-glowing ng face po nila. So, after removing the gold mask, pwede na po natin start yung skin regimen po natin, yung mga pang-moisturize po natin. So, we have eye gel. Ito po for eye bags and dark circles po around the eyes. So, ito po, lahat po ng products na pinatry po namin sa kanila is good for 1 to 2 months. So, ito po, gagamitan po natin ng ring finger. Ito po yun. So, konti lang po. Dip lang po natin ng konti. Okay? Para mabasa lang po yung ring finger natin. Then, patinginin po natin sa taas. Tingin po sa taas para makita niyo yung eyeballs. Then, yung massage it po, pataas. Isang stroke lang po. Hindi siya pabalik-balik. Okay? For 3 times. 3 stroke lang. Dapat hindi siya sa sobra. Kasi manipis lang yung balat natin sa eyes. So, tingin sa baba po. Pati yung talukap, lalagyan din natin. Tapos, sasobrahan niyo siya dito. Dito sa, kasi dito usually na-form yung wrinkles. Okay, so ring finger ang gagamitin kasi siya yung pinaka-light na finger sa lahat ng fingers. Tapos, mapatay natin sa kabila. So, ito, pwede rin siya sa buong face. Kasi kung namo-moisturize niya or nababanat niya yung around the eyes, so kung buong face po yung lalagyan niyo para na po kayo nagpa-facelift. And then, pwede rin siya sa pimples. For example, you have pimples na talagang hinug na, kumbaga. Lagyan niyo siya sa gabi, then sa morning, makikita niyo nag-dry na yung pimples. Nakakatulong din siya magpabilis na ma-dry yung pimples. So, this is eye gel. And then we have cloud cream. This will be our day and night moisturizer or day and night cream. SPF 20 po ito. So sa morning po, kung lagi kang naglalakad papunta sa work mo, naglalakad papunta sa school, so best siya gamitin. Kasi protected ka na sa araw. At the same time, may instant brightening effect siya. Okay, nakaka-moisturize din siya. Okay, ng skin po natin. So, ito po, i-store po natin siya sa room temperature po. So, before niyo po gamitin, pwede niyo pong haluin. And may kasama po siyang spatula. Okay, so, isang spatula lang po, kasya na po siya sa buong face. So, sobrang tipid niya po gamitin. Ayan. So, pag-apply natin sa face, T-zone po muna. Products natin, upward din siya. Upward motion din yung paglalagay. And then spread nyo po yung cloud cream gently sa face po. So sa gabi, kapag ginamit nyo siya, it will serve as moisturizer. Pag-gising nyo sa umaga, ang fresh ng face nyo. Ayan. Tsaka ang kinis tignan. Tsaka light siya. Ayan, tingnan nyo po. Yan po yung part na may cloud cream. Ito po yung kabilang wala. Mas pino po yung pores niya. At mas nag-light po yung face. Po, kagandahan ng cloud cream natin, hindi ka na mahirapang bumili ng pang-umaga at pang-gabi na cream kasi pwede siya pang-gabi, pwede rin siya pang-umaga. Okay, gawa siya sa white rice and white milk. Ayan. Di ba pansinin nyo, si Chris Aquino, Cleopatra, naliligo sa gatas. Kasi po ang milk is maganda sa skin. Yun po yung meron sa cloud cream natin. So very, very good siya for the skin. Then, our last product na i-apply is CC Cushion. Okay? So, si CC Cushion po,
Pwede siya sa girls, pwede rin siya sa boys. So, para siyang BB cream na nasa sponge, na meron siyang cushion na antibacterial. So, ito SPF 50. So, kung lalabas po kayo, okay naman na nag-cloud cream ka, meron kang SPF 50, pero much better kung gagamitan mo ng SPF 50. Okay, especially mga nagmumotor, naglalakad. Okay, lalo ngayon dito sa Pilipinas, sobrang init. So, siya, pag sa boys, isang pinch lang po, isang dot-dot lang po, kasya na po siya sa face po. Ito po yung nagbibigay ng flawless look, luminous finish po siya. Ang kagandahan po sa products natin, hindi kasi siya cosmetics. So, skincare product siya, inaalagaan niya yung skin mo. Hindi siya katulad ng makeup na pagka tumagal sa face mo, nagkakaroon ka ng pimples, nasisira yung skin mo. So, yung sa atin, since skincare siya, pag tumagal siya sa face mo, pag lagi mo siyang ginagamit, mas gumaganda pa yung skin mo. Yun po yung kagandahan. By the way, yung products natin is Korean technology. Okay, most of the products are made in Korea. Pero po, pag sinabing Korea, sikat po talaga sila sa skincare. Sobrang ganda po ng skin nila. Okay, CC is for color control. Okay, so ito po, wala siyang shades. Isang shade lang siya. Siya yung nag-a-adjust sa skin color po ninyo. Okay, so kahit dark po yung skin ng kausap nyo, ay yung dark po yung skin nyo, or light skin, siya po yung mag-a-adjust since color control na siya. Okay, so sa una, medyo maputi siyang tingnan kung medyo dark yung skin, pero wait ka for 5 to 10 minutes, magsiset siya para na siyang natural. Yun yung maganda sa kanya, very natural lang yung magiging itsura mo. Hindi kayong parang ang dami-dami mong nilagay, na parang trying hard yung pagkalagay mo ng yung skin mo, yung pagpapaganda mo ng skin. So, siya po yung good. So, application po ng CC cushion natin is tap-tap lang, pat-pat lang. Okay? Para po mas ma-absorb ng pores po natin, ng skin natin, yung CC cushion. So, hindi po siya kinukuskos, pat-pat lang po. Para po mas ma-achieve yung luminous finish po. Kasi natatakpan niya yung pores, napo-cover niya. So, best po siya, pwede siya sa boys, pwede sa girls. Okay, that's CC cushion, SPF 50. Okay, pag sinabi natin SPF 50, gano'ng katagal yung pwede mong itagal sa araw? So, yun po times 5. So, 5 minutes. 50 times 5. So, that's 250 minutes protected ka sa araw. So, after 250 minutes, pwede ka ulit maglagay ng CC cushion. Okay? So, yun po siya para protected po kayo sa araw. Kung lalabas po kayo ulit at pagkakaaraw. So, that's our products po. We also have body gel. Okay, body gel is for slim po ng mga, yung pagtanggal po, nakakatulong po siya makatanggal ng unwanted fats po natin. So, di ba, meron po tayo niyan sa braso, binte, even po sa ating mga sa tiyan. Okay, pero we'll have separate video for that. Okay, so, later po, mapakita po namin sa inyo yung effect ng body gel. So, if you have any questions po about the products, okay, kung paano siya gamitin, kung meron po kayong gustong itanong, kung pwede ba siya sa ganito, sa ganyan, you can post po your questions sa the comment area po below. Okay, sasagutin po natin lahat yan. Po, so, hopefully po, nabigyan po namin kayo ng information regarding the products. Ayan, so, enjoy using Enlightened products po, and let's love our skin po. And with that, I'm Lalene Sibulangkaw po, and thank you for viewing.